Yo, this is Chef Ricky, your true Pinay chef, and today gagawa tayo ng banana bread. And ituturo ko sa inyo kung anong sikreto ng paggawa ng isang masarap na banana bread. Kaya stay tuned lang kayo, alright? And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para like and updated sa mga bagong videos. Let's go! Alright, so ang gagamitin natin sa saging is yung overripe na siya. And mas maganda kung parang nabubulok na to kasi mas madali natin itong may mamash at mas masarap ang kakalabasan ng banana bread pag gantong saging ang ating gagamitin. Kailangan lang natin itong balatan at ilagay sa isang bowl. Doon natin siya imamash. After nating mamash yung banana, prepare na natin yung ating dried ingredients. So, kailangan natin dito ng 2 cups of flour and isisip natin siya para mawala yung mga lumps niya at mas maganda ang kakalabasan ng ating banana bread. And kung wala tayo ng strainer, ilagay lang natin dun yung flour at sift lang natin siya ng ganito. Pagkatapos, pwede natin ilagay yung ating baking powder, at least 1 teaspoon, and also half teaspoon of salt. Now, haluin lamang natin itong maigi and make sure na ma-incorporate natin lahat yung ating mga dry ingredients. Pagkatapos, kunin natin yung ating mashed banana at i-microwave natin ito ng at least 4 minutes. Ang kailangan natin dito is yung magtubig siya. Na kung wala kang microwave, pwede mo naman siyang ilagay sa isang kawali at painitin mo siya. Pero hindi siya kailangan kumulo ng maigi. Kailangan lang siyang uminit at kailangan lamang siya magtubig. Yun lamang yung ating kailangan gawin dito sa ating mashed banana. After natin mapainit yung ating banana, ilalagay natin siya sa isang strainer and yun ang gagamitin natin para ma-liquefy yung ating banana. Nagagamit lamang tayo ng whisk at halu-haluin lamang natin to hanggang sa ma-liquefy na yung at least 80% ng ating banana. Now, hindi natin to uubusin. So, magtitira tayo ng at least 20% na parang buo-buo pa na banana. Kasi para mas masarap yung ating banana bread, meron pa rin siyang konting bite ng texture ng banana. Now, in a separate bowl, magtutunaw tayo ng 8 tablespoons of butter and lalagyan natin to ng 3/4 cup brown sugar at hahaluin lamang natin itong maigi hanggang sa mag-blend na yung ating melted butter at yung ating brown sugar. Now, ilagay na natin yung ating eggs. Gagamit tayo dito ng 2 medium-size eggs and also lalagyan din natin to ng vanilla essence. So at least 2 or 3 drops will be okay. And patuloy lamang natin itong haluin using our whisk
until mag-blend na ang lahat ng ating mga ingredients. Alright, so at this point, pwede natin paghalu-haluin ang lahat ng ating ingredients. So una, yung ating liquefied banana and yung mashed banana na pinaghiwalay natin kanina. Ngayon, pwede na natin siyang haluin muli. And after this, pwede na natin isama yung ating egg and butter mixture. So, ilalagay na rin natin to at patuloy lamang natin itong haluin para ma-incorporate na yung ating mga wet ingredients bago natin ihalo yung ating dry ingredients. Alright, so at this point, pwede natin ilagay yung ating flour mixture sa ating wet ingredients and imimix lang natin itong maigi hanggang sa ma-incorporate na yung ating wet ingredients at dry ingredients. Pagkatapos nito, pwede na natin simulan ang ating pagbe-bake. Now, ito yung gagamitin nating baking pan at i-coat lang natin siya ng butter. So, i-grease lang natin yung paligid niya bago natin siya gamitin. And also, lalagyan ko to ng baking paper para mas madali nating makuha yung ating banana bread pagkatapos niyang lutuin. Mas madali lang natin siyang mahatak dito sa ating baking pan. So, ganito lamang yung ating gagawin pagla-line up ng baking paper and lagyan na rin natin siya ng konting butter. Now, pwede na natin ilagay yung ating banana mixture sa ating baking pan. Now, hindi natin to lalagay all the way up. So, at least half lang nung ating baking pan yung ating gagamitin. So, yung ating ginawang banana mixture, magagawa tayong dalawang loaf na ganito kalaki. Now, nilalagyan ko ng hiwa yung top nito para pag iluto natin ito mamaya, magkakaroon siya ng parang crack. And also, binubudburan ko rin ito ng brown sugar para magkaroon siya ng sweet caramelized coating pagkatapos natin siyang i-bake. And at 180 degrees Celsius for 60 minutes, iluluto na natin siya or i-bake na natin siya. Now, after 45 minutes, so it's supposed to be 1 hour, pero chinek ko siya after 45 minutes. Mukhang okay naman na siya. And pwede na natin siyang hanguin sa ating oven. Palamigin lamang natin itong konti bago natin siya tanggalin sa ating baking pan. So, gumamit ka lang ng spatula para i-move yung paligid niya. Make sure lang na hindi siya didikit. And of course, hahatakin natin yung ating baking paper para madali nating ma-release yung ating banana bread sa ating baking pan. And yan na siya. Luto na yung ating banana bread at pwede natin siyang serve. Alright? So natapos na natin yung ating banana bread and kumuha ako ng piece para tikman natin, alright? Tignan natin kung masarap to. At medyo crunchy yung yung kanyang ibabaw. So nag-crunchy siya and soft and moist yung loob. Tikman na natin. Napakasarap. Alright.
try nyo na to ang gawin, alright? So, follow nyo lang yung instructions ko. Hindi kayo mawawala doon. And again, this is Chef Ricky, YouTube Pinoy Chef. Hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bagong videos, alright? Bye for now. Harap.